Sorry ass DJ. Ayan! Welcome back again dito sa aming YouTube channel. Boss SP the Painters in the house. Ayan, mag-mix po tayo uli ng kulay dahil andito na sa Pilipinas. Ating mimix na kulay ay Passion Gray color. Ayan yung ating magagamit. Lamp Black, Venetian Red, at Rosena Hansa Yellow. At syempre yung ating puti. Ayan, ating puti. At syempre kung bago ka pa lamang sa ating YouTube channel Boss SP the Painter at hindi mo man na-subscribe, please do subscribe. Ang ating mix ay Passion Gray color. Okay, let's do this. Ayan. Maglalagay na po tayo ng gray. 18 pala. Ayan. I-mix lang natin ng mabuti para maging gray siya. Ayan. Passion Gray color ng boys. Ayan. Napakadali lang po nating mixing tutorial ngayon. At syempre, mag-subscribe. At syempre sa aking Boss SP the Painter Facebook page. I-follow nyo na rin. Ayan. At maglalagay tayo ng Rosena sa ating Passion Gray. Rosena. Para hindi na tayo gumamit ng red. Venetian Red. Yan. Kasi kung gagamit tayo ng Hansa Yellow, kailangan pa natin gumamit ng Venetian Red. So, dalawang kulay na lang ang gamitin natin. Lamp Black at Rosena. Latex color. Ayan. Latex color lamp black. At yan, hindi makita dahil Rosena. At ayan po yung ating Passion Gray color. Napakabilis ng ating mixing tutorial. Hindi po kayo pagpapawisan sa ating mixing tutorial na Passion Gray color. Maraming salamat at God bless us all. I love you all. Ingat tayong lahat mga boss.